Ayun. Iti-taste test natin tong Yakult nila. Yogurt? Yakult? Yakult, oh. Itong nanay ko. Sabi mo yogurt yan. Sabi ni Mama, Tina. Gusto mo ba? Bayam. Ano, gusto mo ba? Yakult nga ako. Basta, hindi naman ako nagkakamali. It's Yakult, right? Yan. Yakult siya. Ayan. Okay. Try natin tikman. May maliit siyang straw sa gilid. Cute ng straw nila, ma. Look, minsan nakakatanga yung mga oh my god. Yan. Cute ng straw nila, ma. Look. Okay. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga straw ng pang Japan. Yan, maganda. Yan. Uy mo. Yan yung straw ng Japan. Wala sa Pilipinas yan. Charot. Yan. Tapos nakalagay dito. Dito mo dapat siya tusukin. Yan. Taste natin. Uy. Oh. Elongated. Oh. Amazing. Na amaze ang mga taga-bundok. Ayan. Kung naman tatakot na ako. Ayan. Natusulat natin siya. Same pinapay. Wait lang. Uy, ang sarap. Ang sarap niya. Parang hindi ko siya na-shake. Sarap ba? Gusto mo? Tikman mo muna. Ayoko nga. Tiwag. Sarap siya. Yun lang. Yun. Susubukan natin ang isa pang product ng Japan. This one. Taste test natin. Shake muna natin. Shake. At pasok. Milk tea is coming. Ayan. Nakaka-relax. Kasi sabi nga, milk tea, relax. Walay. Ay, sorry. Ayan. Yun lang. Saka, may isa pa. Blendy. Ito yung una natin drinks. Tatabi na natin si Blend. Tapos Blendy. Ito yung favorite namin ni Mama na milk tea.
lalo na pag hot siya. So, ito itsura niya. Ayan. Yung ibang store, nagtitinda ng 390 something. 390 yen. Pero yung iba, mahal. Nasa 500 plus. Mga ganyan yung range. 300 to 500 plus yen. Sarap siya. Tapos, so, ito na. Ay. Dalawa na naman ang ating camera. Malikot-likot ni Sol. Char. Tapos, ito. Na. Tapos yan. Tapos, nainuman na ito ni Mamay. Walang pinagkaibahan. Matamis tong isa. Matamis tong isa. Itong milk tea na nakatimpla na. Tapos ito, oh, sakto lang. Masarap siya talaga pag hot. Favorite namin. Okay. It's yours. Kay mama yun. Ay. Yan. So, yan. Milk tea. Ganon. Daan. Yun lang. Ay. May isa pa lang akong product na i-recommend sa inyo. Kaya lang nabawasan na. Kasi hindi na nakatiis. So, yun. Masarap siya. Nabili lang namin dito sa grocery. Ito yung ito siya. Flavored bread. Bread siya. Kaya lang napipina. Ganyan siya. Bumili ulit. Ang sarap niya, promise. Lasang lasa mo yung flavor niya. Ang sarap. Meron to, no? Ang sarap niya. Sarap. The best. The best talaga ang food, lalo na yung mga pastry ng Japan. Good job. Yun lang.